So ganda po. Kaya niya. Totoo na yan. Totoo na itong trail.
Ha? Tatawid tayo po. So, pag dito, Oh, dito sa baba. English eh. May English? Sana na Binaba sa kabila. Traverse. Diba? Ayos din. Ha? Ayos din. Mountain top 570 meters. Bugaksan. Hanggang Lesong. Bike. So nga, diretso tayong ano eh. Pagsunggak eh. Kasi yun na, trail na yan eh. Open trail na yan eh. Hindi na yan ano eh. Mayroon pang trail doon. Yun nga,